Mitalusan din karpintero at menabuya at maswerte din bayag ng mga tupa. Bito yung tupa, ginabi yung karpintero. At yung karpintero ginawa yung monumento para maninig tupa. Uli yung minabu, pero yung tupa yung mete. At lalabi yung marwalautang alo, kaniting tupa. Aming ligtas, kikiyang. Kalugulang mga kabataan, itamo ko yung menapo, king kasalanan. Pero bigyan ng Diyos, yung tuod niya, igbugtong mga anak, bang kapamilatan, ning kayang pamailasa at kamatayan, na bang nagtamo, hindi alanaga. King kamatayan na ning Ginoo, mibuklat ding paraiso. In paraiso may wala kiratamo, king uli ning kasalanan, bigbalik yan, uli ning kababan, uli ning pamailasa at pamatayan, at pamanyubli ng mebiye ning Ginoo. Ikayo bumpe mari, kabunmibay siyang anak iyo, ituruyang umabiye, at soman niyang umabiye. At nangalapahalan ng mga nano, ikaw, masanting yabiye. At yung librong makasulat, How to Win Friends and Influence People. At yung librong makasulat, How to Do This and How to Do That. Nakalibrong how to live, how to swim, and so forth, and so forth. Pero bago mo makapagtaka, alam librong isulat, how to die. We are so much concerned about living, and yet sometimes we forget the art of dying. Kaya kung gasto rin tamong ini, habang makapako niya yung krus. Yung krus yung kinotamong Yesu Cristo. May kamano yung pitong amano. Ding pitong amano ng Diyo. Ding pitong inaksena. Pitong amano, inaksena king krus. Amiging kul pito na. Bangkita, ituro na katamo nung makanano ing mamamate. Pero in reality, it is not so much about dying, but it is living our faith and our dignity as children of God. So, rin naman kinata ako very concerned na nung namin isulot ng pamburo. How do we want to look like kung nakatsuka ng giluding kabaho? Siguro din naman kinata makapanabili na lang nung namin isulot na. Nung namin pabawag na, at di na ng loting yung sementeryo, kabyas ng tao, magsadya para ting kamatayan. Pero hindi ka nang makapako yung Ginoo, kalinting krus. He gave us word of forgiveness. Father, forgive them, for they know not what they do. What a beautiful way to die. To die in peace. To die in reconciliation with one another. To die in peace is to live in peace. Nagdalap tamong mapayapang kamatayan, but are we living a peaceful life? Puta naman duro kapatid mong andin siping mong balik. Puta maneserang dakal na kapatid. Puta mismong asawa mo, emekasan to. Puta mismong pinari mo, masukal kalog karela. Mismong anak mo, malaw kalog. Mismong kapatid mo, anti kayo emekila-kila. How can you die in peace if you live in war with one another? It is not so much resting in peace when we die. It is living in peace with God and with one another by living and loving in peace. In mapayapang diye, paituloy in mapayapang pamatayan. Manyaman ni magpaylaw, botang mapayapa ka
potang may patawaran ka, at potang minyawad kang tawad. Manyaman yung mamamati, potang medalya ka, inabsorb na kaning pari. To die in peace is to live in peace. Sinabi na ni Kino, kaniling metong kaniling at suking lelena, delinagwang kriminal, ayaw sandang Dimas ang Pongkestas. Dimas ang Pongkestas, kabalitan lang mapanako. Pero last minute, linto niyang mapanako, Dimas. Uling pena ko na ikinggaman at puso ni Kino, ing paraiso. Pena ko na ing paraiso, ing puso na ni Kino, may paralang buya at sabi na ni Kino, today, you will be with me in paradise. Pero yung paraiso at dulaman tamo, kaya dapat kaya tamo, o takatsuta natin balwa. We can create our own paradise here on earth, kaya isulit ang naging balwa. Pwede tanay aranasan in paraiso. At in paraiso po nang mikakalugod tamo, po nang misasag metong tamo, po nang midadamayan tamo, po nang mipapamatawad tamo. Gawat ang paraiso, kareng ibalay-balay tamo. In paraiso, nung lugar nating pamikakasundo at pamisasag meron. Nung misa na latapang balwa at suka naging impyerno. Uling impyerno yung gagawat tamo, kareng tamo, kinguli na rin kaya tamo, takalabisyo. May kasama ka, bakit karanasan mo yung balwa o bakit ngayon sa sabdil mo yung asawa mo, hindi niya kapakasawa na ka. Naging impyerno yun. Makanya kayo mag-brutal kay metong at metong. We should make our paradise by loving and being reconciled with one another. Gumawa tayo ng paraiso sa ating mga pamumuhay. Huwag sana ng impyerno. At sana masabi natin, sa piling mo, sa piling ng asawa mo, sa piling ng magulang mo, sa piling ng iyong mga anak, ay napakasaya para bang ikaw ay nasa langit na dahil kayo lang mamahalan. Punong-puno ng pagpapatawad at pagkakasundo sa isa't isa. Masaya because we create our own paradise here on earth. Bayo may katadinaway Gino, may nabilin niya. May nabilin niya ang buwan, imana. Anak o yan ito mo. Babae o yan anak mo. O yan anak o yan ito mo. Bien malabili. Baliboren de maritamo din lang pakulangan. Bien malabili. Ulingin bien ako bini. Naluman ng ilagang panat, di bien maritamo. Isunto tamo. Naluman ng kakulangan na rin kapagat tamo, katmuan tamo. Gaganapan tamo, ing kakulangan ng meto-meto. Bien malabili. Ulingin bien tamo bini. Maging ganap niya, ulit ipanyong yung tao, ipanganap tao, tingmero at mero. Sana panugan yung tao, ing galapanan mo, ing kakulangan na yung tenari. Sana panugan yung tao, isundo tao, ing kaya pa, dareng matwa tao. So that itaw ay maging ligas kita, kapag ilan ng daring mayang tao dapat, at mayang apamigyan. Pinabili niya ni Jesus ng Gino, ni Maria at San Juan, uling naranasan. Ni Maria, manyaman niyang lungkot. Pinabili niya ng San Juan, bakit ay taman, aranasan tamo, yung lugod ng Maria. Ay alam sa asawa, maman kami kaya tao. My dear brothers and sisters, my God, why have you forsaken me? Sana'y napanagdaman ng pingari tamo, potang matwa na lang, may paborenda. Sana'y napanagdaman ng anak, may paibulisan la, o may paborenda, uling may kawani kayong may asawa. Sana'y napanagdaman ng kapatid mo,
Marireject na kaya ka, uling mikwal ka na ka, at emono bagong baliklan. Deling kalulo kaparan. Sana alang kalulo kinminali, aman ng tama na lipay pulisan. Uling alatang malasakit, kareng kalupatawa ng tao. Lipay pulisan, my God, why have you forsaken me? Sana lang may purisan, kareng kabadag tao, kareng matwa tao, higmetong at meron. Mauya ang Ginoo, mauya ang kitang inuman, mauya ang utod, mauya ang panahon, mauya ang oras. And we should be more generous enough to give that love, that act of kindness, that care, maulang di mapatlubot de anak. Maulang panahon, di kerang pamilya. Kaya mo'y tandaan. It's so refreshing to drink an ice cold water nowadays. Lalagyan na sa ng kapali. A very cold Gatorade or a soft drink. A nice cold shake, kanya man upanang gaman. Maula rin tao king meto. Nakalamaw pa rin pamilya ka. Sana they will do good today and tomorrow. Uling bagyan na marelay hinga at lulu. Word of triumph is finished. It is accomplished. And word of reunion, Father, into your hands I commend my spirit. So my dear friends, the Lord is teaching us today how to live a meaningful death by living a meaningful life. A life of peace, a life of communion, a life of love, a life of reunion, a life of triumph, a life of reconciliation, a life of accomplishing our roles and mission. Then we will have a meaningful death.